Yung nilalagay? Garlic daw. Video namin ko yan. Garlic chili. Oil. Saan ko na pagkata? Ay, naano na siya, na-boiled na siya. Parang ang bilis ah. Sampang-sampang. Nahuli ng gaya. Ha? Ito tayo sa Chattanooga. Chattanooga Grill Seafoods and Restaurant. Yan. Hindi naman sakit ang magkuhan ay si Ervin ko naman.